Hello everyone, it's me again, Burntam, JWTV, panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo mga ka-DIY. Sa araw na to, meron ulit tayong gagawin dito ay ituturo na basic guide number 7 dito sa Griffin 180 natin. Of course kay Black Mamba. Siyempre, shoutout muna natin lahat ng mga supporters at followers natin sa Facebook page at sa YouTube channel. At siyempre, wag natin kalimutan, videographer natin, Analos Vlog, pakisubscribe sa YouTube channel at pakifollow yung Facebook page niya. So ayan, para hindi tayo magtagal mga ka-DIY, short vlog lang to, huwag kayong maglilipat ng channel. Boss Burntam, marami nag-PPM sa atin sa Messenger at sa YouTube channel natin. Marami nagtatanong kung paano yung mga functions o kung ano yung mga functions ng ignition at ng remote natin. So, okay, maglilipat ng channel dahil ito ang topic natin. Sa mga may alam, basic na sa inyo to. Sa mga walang alam o sa mga beginner, unang magkaroon ng motor na keyless, di ba? So, ayan mga ka-DIY, itong cover ng remote natin ay pang Honda EDB 150. Same lang po sila. Ngayon may nagtatanong sa akin, nag-PM, Boss Burntam, bakit nakalak na yung motor, nagagalaw pa yung manibela? Baka ang ibig mong sabihin na lock, hindi talaga siya nakalak. So ganito yung mga ka-DIY. So ito yung ignition natin, halos same lang po sa Aerox version 2, pati yung cover ng ignition, pang Aerox version 2 yan. So ito yung ignition system natin, may nakalagay na ignition, lock position, on position, open position, tapos ito yung lock, tapos ipupush mo. Tapos may fuel at yung set na pipindutin mo na kung saan yung gas tank cover ito bubukas at yung seat bubukas. So gagawin natin, paliwanag natin. So ganyan yan. Okay? So naka-off position po siya mga ka-DIY. Dito po kasi yan, nandiyan yung parang selector niya, off position po yan. Ibig sabihin, pag off position, hindi mo siya mapapandar. Yan o. Double stand natin kasi naka-ano tayo, naka-side stand. Kasi kahit na naka-on position yan, pag naka-side stand, hindi mo talaga mapapandar. Safety features ni Griffin. So ayan, hindi mo talaga mapapandar yan. No? Yan, pinipindot ko na yung starting. Kasi naka-close position yan. Pero hindi pa yan naka-lock. Ang lock position po mga ka-DIY, ito, panoorin nyo, pakinggan nyo mabuti. Ito po ang lock position. Yan o. Yan. Ilalagay mo dito yung manibela, tapos ilalak mo. Pindutin natin ito mga ka-DIY. Sa ignition system muna tayo ha. Wala pa tayo sa remote. Yun. Yan, dapat pipindutin mo to para mag-lock yung manibela. Yun. Yan po yung lock position. Yan o. Yan yung sign ng padlock or lock. Yan. Dapat, kasi dito ang titignan nyo mga ka-DIY, dito yung palatandaan, itong taas na to. Yung indicator na yan, dapat nandyan yung position ng lock. Yan o, hindi mo talaga matwist yung manibela. So, hindi mo magagamit yan, hindi mo nanakaw. Okay? Hindi mo papapandar yan. So, yan o, yan ang sign ng nakalock yung manibela or nakalock yung ignition. Ngayon naman, paano natin i-unlock yan? Hindi mo magagalaw yan until na pipindutin mo to, itong key sign o key indicator. So, yan, magsiswitch to, magkakaroon ng supply. Mag-light ng blue. Yon, isang pindutan lang. Tapos, may segundo yan mga ka-DIY, mamamatay yan. Pagka, yan so hindi mo magagalaw, di ba? So dapat, mga split of seconds lang yan, mga 15 to 20 seconds. Bilangin natin. Pindutin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So mga 15 seconds lang siya, di ba? So, ulitin natin uli. So dapat, sa loob ng 15 seconds, magagalaw mo na siya. Yon. So, yan, nakalagay na po siya sa ganyan na position. Naka-ano na siya, naka-unlock na, ibig sabihin. Yung ganyan, unlock position po yan mga ka-DIY. Okay? So, ngayon naman, paano natin mapapandar? So, igagalaw naman natin, ito, naka-open position po siya, hindi po siya naka-ano kanina. Open position. So, ngayon naman, para mapandar natin, ilalagay na naman natin siya sa on position. Yun, magbo-blue yan, tapos mag-ilaw yung panel natin. So, this time, mapapandar mo na siya. Yun. So, ganyan po yung function na ignition natin. Okay? So, patay na natin. Sa ignition system lang muna tayo. So, ganito yung scenario na may nagtanong sa akin, Boss Burntam, bakit kahit na hindi ko dala yung remote, napandar ko yung makina? Mapapaandar mo talaga yung motor o yung makina kahit na hindi mo dala yung remote. Bakit? Kasi naka-open position yung ignition system mo. Yan o, ignition system, naka-open position. So kahit hindi mo dala to, mapapaandar mo yan. Para maniwala ka, subukan natin. Iwanan ko, bigay ko sa anak ko. Yan.
Oh, yung mamaya na to, yung tatakal natin. Papaandarin ko to. Iikot ko. Walang cut yung video. Tara. Kung ilang distance. Yan oh, hindi ko dala yung remote. Dito ka lang. Dapat mo yung remote dyan. Dyan. Dito para makita nila. Para maniwala sila na ano. Yan yung remote. Andarin ko. Liga. Sama ka. Tara. Meters na to mula doon sa remote 30 to 50 meters, diba? Yan yung mga kadewa, hindi ko dala yung remote. Pamoy mo sa kanya. Pamoy mo. Actually, maganda sana mailayo natin, pero nagamit ko na to. Na-try ko na to mula dito sa bahay hanggang sa bayan, mga 5 to 10 kilometers. Mula dito hanggang bayan. Hindi ko na tala yung remote, nakalimutan ko rin. Pero naka-under pa rin yung makina. Okay? So, tara, pasok na tayo. Yan, tignan niyo yung remote nandun. Oh. Diba? So, ito na yung katanungan mo, boss. Nakalimutan ko na yung pangalan mo. Yan yung senaryo. Kahit hindi mo dala yung remote, mapapandar mo yung makina. Basta, wag mong ilalagay sa close position. Dapat ganyan, naka-open position siya. Kasi pag nasa bayan ka, pag nilock mo yan, parang ganyan, wala na. Hindi mo na yan mapapandar kasi maglalak na yan. Okay? So, yung remote, kailangan mo na yung remote. So, ngayon, pag nakalimutan mo yung remote mo, na kung saan ka pumunta, nakalimutan mo, pumunta ka ng mall, nilock mo ng ganyan, hindi mo na yan mapapandar. So, uwi ka para mapaandar uli. Yan ang kagandahan. Pero ang disadvantage ng mga ka-DIY, kunwari ginamit mo sa bayan, hindi mo siya nilagay sa ganitong position, yung lock position o yung off position, di ba? Nakaganyan lang siya, iniwan mo sa parking. Alam mo ang disadvantage yan? Mawawalan ka ng buong motor. Bakit? Mananakaw po ito mga ka-DIY. Mananakaw nila to. Mapapaandar kasi nila yan eh. So dapat every time na gamitin nyo to, pag ipapark ninyo, ilock mo siya. Yan oh, yung off position. Yan. Mamamatay yung ignition system. Lahat ng ano niyan, supply mamamatay. So kakailanganin mo talaga yung remote. So wag na wag nyong kalimutan na dalhin yung remote. At wag na wag nyong kalimutan na ilagay sa off position itong ignition system. Kasi yan po yung close position po niya. Yung ganito po na nung ganito po na itsura, just in case naman na maiwan ninyo, wag na wag nyong nahayaan na naka-open position kasi mananakaw po yan mga ka-DIY. Okay? So yan, dito naman tayo sa part ng fuel, kung paano po buksan itong gas tank cover at yung seat, yung upuan natin. So ang gagawin natin mga ka-DIY, so pag naka-close yan, hindi mo talaga mabubuksan ito. Yan. Kasi naka-off position po yan. So ang gagawin mo, pipindutin mo tong key position para mag-open dito sa ignition. Tapos ilagay mo sa open position. Tapos kung fuel, yan, fuel naman. Okay, simple as that. Ulitin ko, kung fuel, pipindutin mo lang yan. But make sure na naka-open position. Naka-ano sa indicator na open. Tapos upuan naman, simple as that, pindutin nyo ulit yung upuan. Yun. Maririnig mo naman na ma-unlock siya. Sarado mo. Okay?
Tapos, pag ano na yan, pag mapapark ka ulit, ilagay mo ulit sa on-off position. Yan, off position naman siya. Okay, so ganyan lang po yung mga ano yan, function yan, ignition system natin mga ka-DIY. So ngayon, dito naman tayo sa remote. May nagtatanong din po kasi kung paano din po gamitin yung remote. Okay, para sa iyo to. Nakalimutan ko na yung pangalan mo. Ito, key indicator, speaker indicator, at itong motor na may parang ilaw-ilaw. So alarm yan. Alarm po ng motor yan para mag-engage yung alarm. At dito naman, ito yung tinatawag na answer back. Para saan to? Yung answer back. Ito yung kunwari nag-park ka. Tapos lalabas ka na. Gusto mong mahanap agad yung location ng motor mo. Pindutin mo lang to. Ito. Para tutunog yung motor. Yan o. Yun. Answer back yan. Para malukit mo yung saan naka-park yung motor mo. Pag nakalimutan mo. Isang pindutan lang po. Ito naman. Para saan naman to? Ito yung mag-i-engage para mabigyan ng supply to para mag-open yung ignition system natin. Isang pindutan lang din. Tutunog yan. Yan o. So, magagalaw mo na yan. Pero, bilisan mo lang kasi ito, meron siyang seconds na mag-off ulit pag hindi mo na igalaw to sa open position. Okay? Paano naman yung isa-silent mo siya? Isa-silent naman. Yun ang hinahanapan ko pa ng solusyon. Update ko po kayo kasi kahit na anong gawin ko na dito na pag may code po kasi ito pwede mong ang tawag dito duplicate, may number po yan sa likod, pero ang hinahanapan ko pa kung paano mo isa-silent yung silent mode niya, kasi yung silent mode yung kunwari papaandarin mo siya, i-unlock at lalak mo siya na walang tunog. Abangan nyo lang po mga ka-DIY kasi hinahanapan ko pa. Okay, so paano naman mag-engage yung alarm, yung tutunog kunwari, yun parang ganon. Pag tumunog ka siya, nag-engage na yon. So, pag may gagalaw ng motor mo, may nakasagi o may magnanakaw, ngayon, no? Yun, naka-alarm siya. Diba? Paano kung alarm ng alarm yung motor mo? Ito lang, pinutin mo lang ito mga ka-DIY. Mawawala yung tunog. Kunwari, yan. Diba? Wala na yung tunog. Ulitin natin. Parang yun yata. Yun. Diba? So, gano'n lang po mga ka-DIY. Ganito lang yung functions ng remote. Very basic po yan. Okay, so ayan. Bili na rin kayo ng pambalot ng pang Honda EDB 150. Kasi sa ibang remote mga ka-DIY, sa mga Honda EDB 150, 160, meron pong ginagawa dito na magre-red or magi-green yung yung color indicator niya. Doon mo magagalaw o mag-engage yung niya, silent mode. Pero dito, hindi ko pa mahanapan mga ka-DIY. Okay? So, ayan, dito lang muna tayo sa ngayon para hindi na masyado umaba kung paano yung functions ng ignition system natin at yung functions ng remote natin. So, lagi ko inuulit, paunin yung photo. Ay, wait lang. Meron pa pala tayo mga ka-DIY na sasabihin sa inyo. Sa mga hindi nakakaalam, meron po tayong physical key. Ano ba yung physical key? Ito po yun. Yung talagang literal na key. Kasi keyless po ito. Yan o. So, pag tatanggalin kasi natin to, so, ayan mga ka-DIY, pag pipindutin mo to, merong lalabas ito na magic. Pindutin nyo lang. Yun. Ito yung physical key. Anong purpose naman ito mga ka-DIY, yung physical key natin? Kunwari, pinindot ka ng pindot dito, naubusan ng battery to, or naubusan ng power. Sabi ng iba, solar to. Pero, para sa akin, either solar kasi meron tong dito na ipaparaw mo, or merong battery na nabibili. Just in case, malayo ka sa branch mo kasi may duplicate na sa branch kung hulugan yung motor mo. Ito yung gagamitin mo kasi hindi mo talaga to mabubuksan tong seat cover kasi hindi magpapaksyon yung ignition system natin. Paano gamitin to? Yan. Wala siyang papasukan, di ba? Invisible yan. Yan ang gagawin natin. Isuksok mo lang yan mga ka-DIY. Yan, no? Pwede mong ikutin yan. Yun. Nag-gets na? So, ito yung function ng physical key natin. Pwede mo ring ma-unlock. Tapos, ikutin mo ulit para tapos hugutin mo. Para mag-lock ito. Itong ibabaw. So, yan, hindi mo ito magagamitan ng ibang susi kasi iba yung design yan mga ka-DIY. Okay? So, ulitin ko. Kunwari, yan, nakalock na yan. Diba? Hindi mo na magagalaw. Walang remote. Wala. So, walang ignition. Walang supply. Ulitin ko ulit. Ipasok mo lang to. Yan. Tapos iikutin mo siya pakanan. Tapos yon tumunog. Pwede mo nang
mapaandar. Pwede mo na mabuksan. Na hindi mo mabubuksan pag ganitong posisyon. Pag naka-on position, hindi mo mabubuksan yung fuel at yung seat. Ilalagay mo sa open position. Yun, buksan natin yung gas tank. Yun. So, hindi mo kailangan ito pag nalobat to. Okay? So, ganun lang po yung function niya mga ka-device. So, yan. Kuti mo ulit para mag-lock. Lagay mo dito. Sarado na siya. Ibalik mo lang. Nakatago. So, ayan mga ka-device, isa sa pinaka-importante or unang pinaka-importante, wag nyo pong ilalagay yung susi o yung remote dito sa ilalim ng upuan o sa compartment tapos ilalak nyo to. Bakit? Hindi nyo na po mabubuksan yan. So, ang gagawin nyo, kukunin nyo yung panibagong duplicate nito or bubuksan nyo dito para ma-engage nyo to. Okay, so mahabang usapan na yan. So, doon na lang muna. Ito sa HPT, natuto ko na, nakatipid ka pa dahil sa HPT. Sharing is? Caring. So, ayan, share nyo itong video at kung nagustuhan nyo, mag-like kayo at mag-comment kayo at syempre, subscribe nyo yung YouTube channel natin. Ito. Ayan, maraming salamat. To God will be the glory and burn times. Signing off.